susundin anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod, hindi susuko. Praise God! Narito po tayo sa programa ng Tinig ng Pag-asa sa ating morning devotion. Ito po ang iyong lingkod, Pastora Vicky de los Reyes. Ang atin pong pag-aaralan ay sa John 15 verse 13. Ano ho? Sabi dito, greater love has no one than this, than he lays down his life for his friends. Sabi dito, walang pag-ibig na hihigit pa sa pag-ibig ng isang tao na nag-alay ng buhay niya para sa kanyang mga kaibigan. Kung titingnan po natin dito, no, sabi nga po dito ay wala nang hihigit pa sa pag-ibig ng isang tao na kung nasaan ay inalay niya ang kanyang buhay. So tayo po'y manalangin. Amang banal na makapangyarihan sa lahat, kami o Diyos ay nagpupuri, nagpapasalamat dahil ikaw ang Diyos na dakila, ikaw ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, ikaw ang Diyos na nakatunghay sa oras na ito. Nakikita mo pa nun ang laman ng aming mga puso, at hayaan mo, Ama, na patuloy kaming nagpapakumbaba sa iyong banal na harapan. Inaamin namin na kung wala ka, wala kaming magagawa. Sanctify us, O God, by the blood of Jesus, O God, and clothe us with the robe of your righteousness and thy holiness, O God. Lord, tunay nga, Ama, na hayaan mo, Ama, prepare mo ang aming mga puso sa umagang ito. And we ask, Lord, the fresh revelation. We ask the anointing, the wisdom that coming from the Holy Spirit, Lord. Kaya salamat po, Ama, dahil sasamahan mo kami at ang aming programmer at ang aming teacher, walang iba kundi ang banal na Espiritu sa umagang ito. We thank you. We bless you, Lord God. In Jesus' name, Amen. So, praise God, ano? Dito po sa atin pong binasa, na tunay na ang pag-ibig, no? Wala nang hihigit pa sa pag-ibig ng isang tao na talaga inialay niya ang kanyang buhay, no? Para sa kanyang kaibigan. Mayroon pong sa Bible, mayroon hong mga character sa Bible, no, sa Old Testament, sa 1 Samuel 18 verse 1 to 4, na kung nasaan ito ay tungkol po kay Jonathan at saka kay David, ano ho? Kung titingnan, sila po talaga ay mga kumbaga ay best friend, best friend. Masabi po nating best friend. So, sabi dito, nakita ni Jonathan si David matapos ito makipag-usap sa kanyang ama. At ito ay napamahal sa kanya, no? Napamahal si David nung makita niya si Jonathan. At sabi dito, tulad ng pagmamahal niya sa kanyang sarili, no?
nung makita ni Jonathan, si David, iba yung pakiramdam niya. Talagang nilukuban ng Diyos, ng espiritu ng pag-ibig itong si Jonathan, kung kaya't ay ganun na lamang yung pag-ibig na kay Jonathan, kay David. So tulad sabi nga dito, mula noon hindi na pinauwi ni Saul, si David, dahil ito sa pagmamahal ni Jonathan. So sabi dito, nung makita ni Jonathan, sabi dito ay isinumpa, nung titingnan po natin yung tunay na pagmamahal ni Jonathan kay David, sabi dito, isinumpa niya na sila'y magkaibigan habang panahon. Hindi lamang po dahil nag-stay na po siya doon sa palasyo, nasasabihin ni Jonathan ay dahil dito ka nakatira sa palasyo, hanggang dito na lang magkaibigan natin. Pag umalis ka, ay hindi na kita magiging kaibigan. Pero ang sabi po dito ay nagsumpaan sila, may covenant sila, na habang buhay, habang panahon, ibig sabihin dito, magkaibigan po sila. So, dito po sa verse 4, ibinigay niya kay David, ang kanyang tabak, pana at pamigkis. So, makita po natin dito kung gaano kamahal ni Jonathan si David, kaya mismo po yung protection niya dapat, dahil ito po yung tabak niya, yung pamigkis niya, yung pana niya, ito'y kailangan niya bilang warrior po siya pero kung titingnan po natin, ito'y ibinigay niya, ibinigay niya kay David for protection. Kaya makita po natin dito, ang isang tunay na kaibigan ay naroon po, pinoprotektahan po niya ang kanyang tunay na kaibigan. Amen? So, tayo po talaga mayroong best friend, kahit anong panira ng ibang tao, kahit ano pang mga masakit na sinabi sa iyong best friend, talagang pinagtatanggol mo, di po ba? Nasabi natin hindi siya ganoon dahil kilalang kilala ko siya. So, ganun yung protection po natin sa bilang pagkatao ng atin pong mga best friend, ang atin pong mga kaibigan. So, ang sabi pa dito, he cares for his friends. Talagang sabi nga, nandun yung malasakit niya. Nandun, nagmamalasakit siya talaga kay David. Naku, nasaan ang sabi dito sa verse 2, mula nun, hindi na pinauwi ni Saul, si David. Kaya sabi nga doon po sa palasyo, sa kainan, sa hapagkainan, kasama pa rin si David, na nagkakainan sila. Talagang kinikare niya, inaalagaan niya, tinutulungan niya. Ganun po ang isang tunay na magkaibigan. Hindi lamang po yun na dahil ay mayroon siya, dahil may makukuha ka, magiging kaibigan dahil warrior si David, mabait si David, kaya sabi nga po doon ay talagang nandun yung pagkikare niya. Hindi po, bilang tunay na magkakaibigan at tunay na turing mo siyang kaibigan, sabi nga po doon, mayroon man siya o wala man siya, ano man ang pagkatao niya, mamahalin po mo pa rin siya. Amen? Dahil siya po ay kaibigan na tunay. So, ang sabi po dito, kailangan din po natin, sabi nga dito, nakita din po natin kay David, kay Jonathan, sabi dito, he pleads for a friend cause. Nagsumamo siya para sa isang kaibigan. Alam nyo, ito po si David, dahil po si David ay talagang isang warrior po siya, kung titingnan, alam ni Saul at alam ni Jonathan na nakikipaglaban ito si David, kay Goliath. Kung titingnan po natin, nakita nila na talagang nagtagumpay ang Israelites dahil po kay David, sa pamagitan po ng siya po yung talagang mandirigma. Siya ang pumatay kay Goliath. So nakita po nila na talagang through David ay nakita nila na na talagang matapang, matapang talaga si David. A good warrior talaga siya. So ito po dahil nga po nakapasok yung espiritu ng inggit kay Saul, sabi nga doon ay gusto niyang ipapatay itong si David. Pero alam mo yun, lagi nang sinusumamo ni Jonathan na sabihin, Ama, bakit mo gagawin yan kay David samantalang siya nagtanggol sa atin? Ganon din po sa atin po. Kahit man ho, may best friend po tayo, may kaibigan po tayo, kaya po natin siyang ipagtanggol. Amen po? Hindi po natin po pwede na may kaibigan tayo, alam natin mga sekreto niya, ididiin pa po natin. Kung tayo po'y tunay na nagmamahal sa atin pong kapwa, nagmamahal po tayo katulad ng pagmamahal ni Kristo sa atin, kayang-kaya po natin ipagtanggol po ang atin pong kaibigan. Amen? So, atin po, kumbaga dito po sa atin pong theme verse, mayroon po akong, binigyan ko po ng title, Love Conquers All. Sabi dito binasa po natin dito, Christ lays down His life because He loves us. Kung itong makita po natin,
sa buhay ni Jonathan at saka ni Jonathan at saka ni David. Si Jesus, Jonathan is like Christ, katulad ni Kristo na nag-alay siya ng buhay sa kanyang kaibigan, ganun din po si Kristo sa atin. Sabi dito, Christ lays down His life because unang-una minahal niya po tayo. Amen? Dahil mahal niya tayo. Sabi dito, sa sinapupunan ka pa lamang ng iyong ina, ikaw ay pinili ka niya. Amen po ba? So, sabi nga sa milyon-milyon tao, sabi nga po dun, nakilala mo siya, nalaman mo ang katotohanan na si Jesus lamang nagbigay ng buhay para sa atin, para po tayo hindi mapapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Dito po sa John 3 verse 16, For God so loved the world, and His gave His only begotten Son, for whosoever believe in Him shall not perish but have an everlasting life. Amen po ba? So, dito po sa 1 John 3:16, ganun din po. This is how we know what love is. Jesus Christ laid down His life for us, and we ought to lay down our lives for our brothers. Si Jesus, alam po natin na si Jesus ay nagbigay ng kanyang buhay para sa atin, at gayon din po tayo, dapat ibigay din po natin ang ating buhay sa atin pong mga kapatid. Amen po. So, sabi dito sa 1 Corinthians 8 verse 2, we know that we all possess knowledge, Knowledge puffs up, but love builds up. Amen. So, anong ibig po sabihin nito? Alam natin na may kaalaman tayong lahat. Amen po ba? Mga professional, mga doctorate, mga talagang sabi nga ay makilala po natin na talagang matataas ang kanilang mga pinag-aaralan. So, ang sabi dito, kung gayong kaalaman ay nagbubunsod sa tao upang magpalalo, ngunit ang pag-ibig ay nagpapatibay. Amen po ba? Yung pag-ibig ni Kristo ang siyang nagpapatibay sa atin para hindi tayo magmamalaki, para kung ano man ang atin pong napag-aralan, natapos man, o ano mang nagiging successful tayo sa business. Amen po. Naging successful po tayo sa ating pamilya, sa ating mga anak. Sabi nga po doon, hindi natin pala pwedeng ipagmamalaki yun, kundi maipagmamalaki po natin na tunay na minahal tayo ng ating Panginoon, So, kanina po, kahapon, mayroon kaming Christmas party, at mayroon nag-testify, ang isang, galing po siya sa Iglesia ni Cristo, na siya po ay matalino, nung high school siya, naging valedictorian, nung elementary siya, naging first honor, at yun po, nag-college siya po ay talagang sabi nga ay, naging cum laude po siya. At sa kalalaunan, siya po ay nagiging directress po sa isang college school, so kung titingnan, ang sabi niya, akala ko lahat ay, kasi gusto ko ako'y tinatingala, gusto ko ako'y makikilala, na ako'y matalino, na ako'y maganda, kasi po maganda rin naman po siya talaga, pero yun pong utay-utay na ako po ay nadadown, utay-utay ako na parang malayo na pala ang Diyos, hindi ko na alam na ito pala pride na gusto ko lang pala yung sarili kong itataas, hindi na ang Diyos sa akin. So, nung time na yon na siya ay nag-humble uli sa Panginoon dahil nakarinig na siya ng salita ng ating Panginoon, yung INC na yon, yung Iglesia ni Cristo na yon, na born again siya. At alam mo, mightily ginagamit siya ng ating Panginoon. Yun po, sa kanyang patutuon na yan, marami pong napagpala, dahil pag minsan po, mayroong kaunting may success po tayo sa buhay, nagiging successful po tayo sa business, successful tayo sa pamilya po natin, sa ministry po natin. Kumbaga pag minsan lumalaki na po yung ulo natin, lumalaki na yung puso natin, lalo tigit malaki na yung ministry, kaya dapat pala, ang lahat ng yan ay hindi natin pwedeng angkinin. Lahat ng yan ay biyaya lamang ng ating Panginoon. At ito po ay nag-aano sa atin kumbaga nag-hold sa tao para wag magmalaki dahil yung pag-ibig ng Diyos ay nasa ating mga buhay. Amen po. So, sabi nga po dito, not only that, so, hindi lamang po yun. Sabi dito, not only we conquers, but we are more than conquerors. Amen po ba? Nagkaroon tayo ng katagumpayan dahil ang pagmamahal ng Diyos sa atin. Hindi tayo, kumbaga ay yung pagmamalaki po natin, hindi po natin, kumbaga napustro, Kumbaga hindi po nakikita na sa ating mga buhay. Kumbaga dahil ito po ay napagtagumpayan po natin dahil sa pag-ibig ng Diyos sa atin. So, ang sabi pa dito, we are more than conquerors. Amen po ba? Nang dahil po sa pag-ibig ng ating Panginoon, through Jesus Christ, tayo ay nagtagumpay. Amen po.
no? Sabi, we are more than conquerors, no? Sabi po dito, no, sa Romans 8, hallelujah, sabi dito sa Romans 8:37 to 38, who separate us, no, separate us from the love of Christ? Shall tribulation or trouble, no, sabi dito, hardship, famine, or nakedness, or danger, or sword? No, in all these things we are more than conquerors through Him who love us. Amen po ba? So, praise God, no? Sabi nga po doon, tayo po ay hindi makakapaghiwalay, no, ang pag-ibig ni Kristo sa atin. Yung tagutom, tribulation, mga trials na yun, mga suffering na yun, o kahubaran o kawalan man, kagutuman man, hindi po. Dahil sabi nga dito, ang lahat ng bagay na yan ay nagpatagumpay natin dahil sa pag-ibig po ng Diyos sa atin. So, ang sabi ho dito, no, sa 1 Corinthians, sa 2 Corinthians, 5 verse 14, for Christ's love compels us because we convinced that one died for all, and therefore all died, no? Sapagkat ang pag-ibig ni Kristo ay nag-uudyok sa aking magkaganyan. Ngayong malaman kong siya'y namatay para sa lahat, dahil diyan ay mailibing ng patay. So, ibig po sabihin ay, kung dahil alam po natin, no, na si Jesus ay namatay, no, para sa atin, kaya po tayo ay namatay na rin kasama niya. Amen po ba? We are died, no? Namatay na po tayo sa atin pong mga sarili. So, kung patay ka na, ibig sabihin ay wala ka ng pakiramdam. Amen po ba? Yung patay ay kahit na kurutin mo yan, kahit na sabi nga ay sipain mo yan, wala na siyang pakiramdam. Ganun din pala bilang sa atin pong mga Kristiyano, sabi nga po dito, ay tayo po dahil sa pag-udyok, no, na tayo ay magiging katulad din ng ating Panginoon na siya ay namatay kahit na anong ginawa ni Kristo sa kanya, ginawa ng mga tao sa kanya, si Christ ay nanahimik lamang. Amen po ba? Binata niya ang lahat, no? Sabi nga po doon ay talagang hinagupit siya, sinasabihan siya kung mga ano-anong mga masakit na salita, no? Pero never siya nag-speak, no, against sa mga tao. Ngunit nandun makita po natin na sabi nga ay talagang wala na po siya doon, patay na po siya sa kanyang sarili. So ganun din po pala tayo, pag minsan dahil nandito pa tayo po sa ating lupang katawan, ay nasasaktan pa. Pero pag naalaala pala ho natin yan, no? Pero may instances din minsan kahit na anong sabihin sa iyo, anong narinig mo, baliwala na lang, dahil naranasan mo yung pag-ibig ng Panginoon eh. Amen po ba? Napagtagumpayan mo ang lahat. Dahil nga ho, ang sabi nga po dito, we have crucified with Christ. I am no longer live, but Christ live in me. The life I live in the body, I live by faith in the Son of God who loved me and gave Himself to me. No? At so sabi nga po dun, hindi na ho tayo nabubuhay eh. Ang nabubuhay na si Kristo, no, sa atin. At sabi nga, habang tayo na sa daigdig, namumuhay tayo na may pananalig sa ating Diyos na umibig sa atin at nag-alay ng kanyang buhay para sa atin. Amen po ba? Hindi na po tayo yun, no? Hindi na po tayo, kundi si Kristo na ang naghahari sa atin. Kaya pag si Kristo po ang naghahari sa atin, sabi nga po dito, dahil kaya ang sabi ng ating Panginoon sa Efeso 5 verse 2, be imitators of God, therefore, as dearly loved children, and live a love, just as Christ loved us, and gave Himself up for us and a fragrant offering and sacrifice to God. No? So, sabi dito, mamuhay kayong puspos ng pag-ibig tulad ni Kristo. Dahil sa pag-ibig sa atin, inihandog niya ang kanyang buhay bilang mahalimuyak na hain sa Diyos. So, tayo po, no, dapat pala tayo ay maging mahalimuyak na tayo na hain sa ating Panginoon, no? Dahil dapat ma-imitate po natin si Christ, no? Humingi tayo ng tulong sa ating Panginoon. Hindi natin kayang mahalin ang ating kapwa, lalo tigit po yung mga nagkasala sa atin. Kayang mahalin po pala natin once na humingi tayo ng tulong sa Lord. Humingi tayo, Lord, balutin mo, no, ng pag-ibig ang aking puso. Punin mo ng pag-ibig ang aking kaisipan. At ito po'y maranasan po natin kahit anumang hirap naranasan natin, persecution man, no, mapagtagumpayan natin ang lahat ng iyon dahil
si Kristo po ang maglalagay ng pag-ibig niya sa ating mga buhay. So, magiging, sabi nga, overcomer po tayo. So, sabi dito, ang pag-ibig ho ay involve sacrifices. Amen po ba? Hindi lang ho natin sabihin sa ating mga kapatid, lalo tigit po, ang nangangailangan ng tulong. No? Sabi nga po doon ay, sa 1 John 3:17, sabi dito, kapag nakita natin ang sino mang may kaya sa buhay, no? At ang kanyang kapatid na nangangailangan ay hindi niya ito tinutulungan pa, ano niya masabing siya ay umiibig sa Diyos. Amen po. Pag tayo pala ay naging maramot, pag naging tikom ang ating mga kamay para tulungan ang ating kapwa, lalo tigit mga kapatiran po natin na nangangailangan ng tulong, ay may kayang-kaya naman natin tulungan bago tinanggihan po natin. Hindi ba sabi pa po natin na inimbig natin ang Diyos? Ano ho, kung hindi nga natin mabigyan yung kapwa natin, hindi rin ho tayo umiibig sa ating Panginoon. Kaya sabi nga po doon, kung ano man ang makakaya natin, tulungan at tulungan po natin ang ating mga kapatid. Di lamang po sa salita na mahal natin ang kapatid po natin, ang kapwa po natin, kundi sa pamagitan po ng pagbigay. Amen po ba? Pagtulong ng kaya. Ay kung wala ho naman tayong material, at sabi nga po doon ay talaga nangangailang kapatid natin, gawin mo nating kapatid, no? Mga kapatid, mga kaibigan, gawin po natin, ipanalangin po natin. Natulungan tayo ng Diyos, natulungan sila ng Panginoon na maabot ang kanilang pangangailangan. Amen po ba? Lalo tigit yung lumalapit sa iyo na talaga nasa ospital ang kanyang mahal sa buhay. Kung kaya din lang ho natin, tulungan po natin. Amen po ba? So pag minsan po, ini-ignore na lang po natin, lalo tigit yung mga taong nalapit po sa atin, o di kaya kita natin yung taong walang-wala. Kahit sabi nga, pag minsan yung mga mangyan, ay pag minsan yun na lang, no? Mahahabag ka talaga sa kanila. No? Yun pong ibig sabihin yung pagmamahal, hindi lamang po sa salita na ikaw nagpipray, kundi po yung kaya mong abutin kahit magkano, no? Kahit magkano. Ito po yung sign na talagang umiibig po tayo sa Diyos. So ano pa? Sabi dito, we conquers over Satan by the blood of Jesus. Papaano? Through our testimony, sa atin pong mga pagpapatutuo. Sabi dito in Revelation 12 verse 11, they have overcome him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony. They did not love their lives so much as to shrink from death. Amen po. So, nagtagumpay sila laban sa diablo. So we conquers over Satan by the blood of Jesus, no? At sabi dito, sa pamagitan ng dugo ng kordero ay sabi dito, sila'y nagiging saksi, no? Sa katotohanan, hindi nanghihinayang sa kanilang mga buhay. Ito yung mga tao na nag-alay ng kanilang buhay, no? Para maabot sa pamagitan ng salita ng Diyos. Amen po ba? Yung iba po, minsan ay lalo tigit po yung mga missionaries po natin. Kaya dapat ipanalangin po natin yung mga missionaries po natin, mga pastor po natin na naglilingkod sa ating Panginoon. Yung buhay po nila, inialay po nila para po doon sa mga kapatid na nangangailangan. Ngayon po, doon po sa survey, na doon po sa Palawan, mayroon yung mga unreached people group doon na talagang marami mga thousands na mga tao na hindi pa pala maaabot, no? According to IFP, no? Na sa report nila na yun isinasama sa pananalangin natin na maabot sila ng ating Panginoon. So, yung iba doon talagang nagbuwis ng kanilang mga buhay. Marami pong may namatay na, may pinatay, nang dahil lamang po sa pagsunod nila sa ating Panginoon. So, yun po, hindi po mahalaga yung buhay nila talagang inialay nila ang kanilang buhay sa mga kapatiran. At makita po natin dito, once na tayo po nag-aalay naman ang ating buhay, sabi nga po doon ay ang kapalit naman po doon ang buhay na walang hanggan. Ang kapalit naman po yung mga crown na inihanda na ng Diyos sa atin. Inihanda ng Diyos sa kanyang mananampalataya. Kaya sabi nga, we are overcomer. No? We conquers over Satan by the blood of Jesus. Sabi dito sa verse 21:17 ng Revelation, he who overcomes will inherit all this. Lahat na overcome, ay sabi nga po dito ay magtatagumpay. No? At sabi nga po dito, once na tayo po, ang sabi dito, at ako'y magiging Diyos nila, sila naman ay magiging anak ko. Once na tayo magtagumpay, kilalanin tayo ng Diyos na kanyang mga anak. Amen po. Wala pong mga lingkod ng Panginoon na umaayaw, no? Nang dahil nga po doon sa naranasan nila.
mayroong mga special calling ang Panginoon. Pag minsan po, dinadaan po tayo ng Diyos sa mga pagsubok, no? Sa mga nangyayari na pag minsan din natin naunawaan, akala natin tama na yung ginagawa natin, akala natin yun ang calling natin. Pero mayroon pa pala may pinapagawa ang Diyos, mas higit pa ho doon, no? Kaya po yung tagumpay ng paglilingkod natin sa Diyos, ito po ay talagang kaloob ng Panginoon. Sinasamahan ho tayo ng ating Panginoon. Kaya sabi dito, no, ang reward nito ay, sabi nga tayo ay ang ating Ama, no? Tayo po ang ating Diyos, no, ay siya magiging Ama natin at tayo po ay magiging anak niya. Kung tayo ay patuloy na sumusunod sa Kanya. Amen po ba? Sumusunod ho sa kalooban ng ating Panginoon. So, ang sabi pa dito, to whom who overcome and does my will to the end, I will give authority over the nations. Amen po ba? So, ang sino man nagtatagumpay at tutupad ng kalooban ko, yung will niya, no? Hindi yung will ng tao. Baka ako ay pinili ka lang ng tao at hindi ka pinili ng Diyos. Mahirap po ang maglingkod na hindi talaga ho kalooban ng ating Panginoon. Hindi ka na-align sa calling, no, na pinagkakatiwala ng Diyos sa iyo. Yung calling na kung nasaan mula pa lamang ho, ikay bata pa lang na pinili ka ng ating Panginoon. Akala natin tayo po ay talagang sa worship, no? Pero hindi naman pala ho tayo doon tinawag ng ating Panginoon. Tayo ay sa pastoring, ay hindi naman pala tayo tinawag ng ating Panginoon doon. Tayo ay nasa, kumbaga ay sa evangelism, ay hindi naman tayo tinawag ng ating Panginoon. May special calling ang ating Panginoon. Amen po ba? So, ang sabi dito, to the end I will give authority, no? Ang sino man gumagawa ayon sa kalooban ng ating Panginoon. Minsan po, marami mga Kristiyano na akala ito na yung pinapagawa ng Diyos sa atin. Pero dapat pala ho, ipagpipray pa rin ho natin sa Lord. Lord, ito ba ang will mo, Panginoon? Dahil kung ito ang will ng Lord, magtatagumpay ka. Amen po ba? Dire-diretso ang tagumpay. Walang hassle, ano? Walang mga hadlang sa paglilingkod mo. Pero kung hindi ka tinawag ng ating Panginoon at hindi naman kalooban ng Lord, ikaw dyan, aalisin ka ng ating Panginoon. Ilalagay ka sa posisyon na kung nasaan masigit ka na kagamit-gamit. Kaya wag ko natin sabihin, ay ako'y sa ano lang ako yung sa ushering lang ako, ano ho, no? Sabi nga doon ay, ma-overcome natin ang lahat ng ito, no? Kung tayo ay gumagawa ayon sa kalooban ng ating Panginoon at hindi lamang po, ang sabi dito, I will give authority over the nation. Ikaw ay pamamalain ng Panginoon. Kung ikaw man ay sa music, pamalain ka ng maraming mga kasama mo sa music. Kung ikaw may pastor, pamahalaan ka ng Panginoon ng maraming mga kaluluwa para alagaan mo. Kung ikaw man ay sa prayer, ay tinawag ka dyan ng Panginoon, marami kang kasama sa intercession at iba't ibang ipapagawa at papakita ng Lord sa iyo. So, sabi dito, authority over the nation. We have the authority. Amen po ba? Lahat ho na tinawag ng Panginoon, we have the authority. Authority over the enemy. Amen po ba? Over sa gawa ng kaaway, sa pamagitan ng kapangyarihan ng ating Panginoon through the blood of Jesus, na overcome po natin ang lahat na ito. At napakaganda po ng sinabi ng Panginoon, no? I will give authority over the nations. Amen po ba? Praise God. So, ano pa? Ang sabi po dito, we conquers our sin. Sa pagmamahal ng ating Panginoon, ang sabi dito, ay napagtagumpayan natin ang mga kasalanan. Amen? Why? Sabi po dito, no? Ang sabi dito, because love cover multitude of sins. Amen po. Sa 1 Peter 4 verse 8, above all, love each other deeply, because love covers over a multitude of sins. Ano? Higit sa lahat, magmahalan kayo ng tapat. Amen? Magmahalan kayo ng tapat. Ibig sabihin tapat, hindi fake, hindi lamang pakitang tao. Hindi lamang mamahalin mo dahil may binigay sa iyo. Hindi mo sabihin na mamahalin mo dahil ikaw ay may nakukuha sa kanya. Dahil siya ay mabait, no? Dahil siya ay marunong, no? Dahil siya ay maganda. Hindi po. Sabi nga dito, magmahalan kayo ng tapat. Mayroong maibibigay man sa iyo, wala ka mang makukuha sa kanya, hindi man siya kaibig-ibig, no? Mahalin pa rin natin ang tapat. Sapagkat, sabi dito, ang pagmamahal ay pumapawi ng maraming kasalanan. So, kung nagkasala man ang kapwa natin sa atin, sabi nga dito ay mamahalin po natin sila. Dahil ang lahat ng yan, no,
lahat ng makasalanan ay pumapawi, no? Lahat ng ang pag-ibig, no, ang pagmamahal ay pumapawi ng maraming kasalanan. So, sabi dito sa 1 John 2 verse 10, whoever loves his brother lives in the light and there is nothing in him to make him stumble. Amen po ba? Ang umiibig sa kanyang kapatid ay nanatili sa liwanag at walang panganib na mabulid siya sa kasalanan. Praise the Lord. Hallelujah. So, ang kailangan po natin, sabi dito ay nanatili sa liwanag. No, ang umiibig sa kapatid, nanatili sa liwanag. So, pag liwanag ka, yung glory, no? Ang kaluwalhatian ng Panginoon ay nakikita sa iyo. Wala na po yung kadiliman, ano? Kasi ang liwanag ay si Kristo. Si Jesus is the light of this world, ano? Amen po ba? So, ang liwanag ng simbolo na si Kristo. So, once we love each other, we love our brothers and sisters, sabi dito ay nanatili tayo sa liwanag at wala nang panganib na nabulid siya sa kasalanan. So, sabi nga, taglay natin ang pag-ibig ni Kristo. Kaya wala na po yung sabi nga dito, yung mga hinanakit, yung mga galit, mga sama ng loob, puot na yan, i-ano po natin, no? Sabi nga po dun ay talagang isuko po natin sa ating Panginoon, no? Humingi tayo ng tawad sa Lord, anuman ating kasalanan, anuman ang mga nagawa nating pagkukulang sa kanila, ask forgiveness. At ang Diyos naman ay tapat at bala na tayo ay patatawarin at hingin po natin na yung pag-ibig mananatili sa ating puso. Kahit na po gaano man kasama, gaano man makasalanan na ginawa ng kapatid mo, kung nanatili ang liwanag sa iyo, nanatili ang pag-ibig ni Kristo sa iyong puso. So sabi dito, no, sa Revelation 4 verse 21, and He has given us this command, no, whoever loves God must also love his brother. Amen po ba? Na sino man nag-ibig umiibig sa Diyos ay dapat ay ibigin din niya ang kanyang kapatid. Amen? So, hindi po natin masabi na mahal kita, ngunit wag ka lang magpakita sa akin. Ay laging naririnig ko sa isang pastor, ay pinatawad na kita, mahal kita, no? Pero wag ka lang magpakita sa akin. So, hindi po yung pag-ibig. So, ibig po sabihin, pag sinabi mo pag-ibig, lahat ay wala. Nakita mo naman siya, parang baliwala lang, parang nawala na yung, parang nagkaroon ka ng, tawag doon, Alzheimer, no? Nagkaroon ka ng amnesia, na hindi mo na alam kung anong ginawa niya nung isang taon, nung kahapon, o isang araw. Parang baliwala yung sa iyo. Yun ang tunay na pag-ibig na mananatili nawa sa ating mga puso, sa ating mga buhay. Kung mayroon man ho tayo na hanggang ngayon po, alam nyo, mayroon po akong nakakilala na sabi nga po doon kahit patay na po ang magulang, minumura pa. No? Kahirap nung ganon, na nabubuhay ka sa sama ng loob, nabubuhay ka sa galit, nabubuhay ka sa puot. No? Dapat ay tanggalin na po natin yun. Baka bigla na hong dumating ang ating Panginoon at mayroon pa po na puot, galit sa ating mga puso. So, ang tunay na nagmamahal sa Diyos, tunay na nagmamahal din sa ating kapwa. So, praise God, dahil alam naman po natin na lahat ng mga bagay sa mundong ito ay temporary lamang. Amen po ba? Temporary lamang po. So, yung ma-remember nila, no, ikay buhay pa, yung pag-ibig sa iyo, kung paano ka inibig. No? Praise God. Yung maalaala nila na taong ito'y napakabait, itong taong ito'y matulungin, kahit na ginawa ko siya na masama, nandun pa rin, nakangiti pa rin, baliwala sa kanya, Kaya nga pag sinabi na ganun tayo, mga Kristiyano, ay parang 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 bata ba tayo, no? Na sabihin ng mga tao ay parang siraulo. Bakit? Ay narinig, kumbaga, bakit? Parang hindi na siya nagagalit, no? Bakit masabi natin ay nakangiti pa rin siya kahit anong sinasabi ko, kahit anong parinig? Na parang baliwala na. Kung titingnan po natin, ito yung gusto ni Lord, na para tayong mga bata, na pag minsan nagkamali, nagkasala yung kalaro, minsan nag-aagawan ng candy, pero maya-maya ho'y nagbabatian at baliwala sa kanila. Sunod naman ay nakaakbayan na, nagkikwentuhan na, naglalaro na sila. So, ganun din po tayo. Kung ano man po, yung atin pong mga pagkukulang, unang-una, pagkakamali po natin, no? Nagkaroon ng galit tayo sa atin pong mga magulang, kapatid, no? Nagkaroon ng hinanakit sa mga lingkod ng Diyos,
no? Sa mga kapatiran po natin, mga kapitbahay natin, sa mga in-laws po natin, ano na natin yun, hihingi na po natin ng tawad sa Lord. Magpabago na po tayo sa ating Panginoon. No, ha? Dahil mahal ng ating Panginoon ang sino man sumusunod sa Kanya. Dahil once na tayo, sabi nga ay, mahalin mo ang Diyos, higit pa sa sarili mo, no? Sabi nga doon ay, love your neighbors as you love Christ. So, praise God, sa oras nito po, humingi po tayo ng tawad sa Lord, no? Kailangan na po natin na magpabago sa ating Panginoon. Tayo po ay manalangin sa oras na ito. Hallelujah. Sige po, ihanda po natin ang ating mga puso, no? Tayo manalangin dahil we conquers all because of the love of God. Dahil sa pag-ibig po ni Kristo. Praise God. Hallelujah. Father God, in the name of Jesus and by the power of your Holy Spirit, nagpupuri, nagpapasalamat po kami sa oras na ito, O Diyos, sa iyong mensahe, sa bawat isa sa amin. Ama, maraming salamat na patuloy mong binibigay, Panginoon, ang mensahe mo sa bawat isa dahil mahal mo kami, Panginoon. Lord, maraming salamat dahil naunawaan, naintindihan po namin ang buhay, Panginoon, ni Jonathan at saka ni David, Panginoon, na tunay na sila ay nagmamahalan. Nandun, Lord, nakita po namin yung protection, no? Nandun yung care niya kay David bilang magkaibigan. At ganun din po, Panginoon, O Diyos, ay lagi siyang nagsusumamo, Panginoon, para, O Diyos, sa kanyang kaibigan. Lord, gayon din, Panginoon. Hallelujah, Lord, sa buhay ng aming Panginoong Hesus. Salamat po, inialay niya ang kanyang buhay para sa amin. Namatay siya, na bagamat siya po, Panginoon, ay Diyos, ngunit siya ay nagpakababa para maunawaan namin na mahal mo kami, Panginoon. Salamat sa iyong walang hanggang pag-ibig. Salamat po, Ama, sa napakaganda ng iyong ginawa sa amin, Panginoon, para kami ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Your love, unconditional love, unchanging love, Panginoon, your self-sacrificing, Lord God, sinakripisyo mo ang buhay mo, Panginoon, para sa amin. Kaya nagpapasalamat po kami. At salamat po, Ama, dahil sa pag-ibig mo, Panginoon, we are an overcomer, O God. Kami rin po, Panginoon, O Diyos, O God, we conquers our sin, O God. We conquers our Satan, Panginoon, because of your love, O God. Kaya, Lord, sa oras na ito, ano man, Lord, O God, ang daladala pa ng mga kabigatan, mga, Lord, sa aking mga kapatid na nakikinig, Panginoon, O Diyos. Lord, continue to touch them, Father God, in the name of Jesus, with the power of your Holy Spirit, Lord. Naway, Panginoon, isuko nila ang kanilang mga buhay. Humihingi kami rin, Lord, ng tawad, Lord, sa aming mga pagkukulang sa iyo, kasalanan namin na hindi kami, Panginoon, O God, umibig, Panginoon, O Diyos, sa aming kapwa. Lord, in behalf of ng mga nakikinig, ng mga kapatid ko, Panginoon, we ask forgiveness, Lord, kung nagtaniman kami ng sama ng loob, galit, puot, Panginoon, O Diyos, hallelujah, sa aming puso. Lord, forgive us and cleanse us by the blood of Jesus. Lord, release your love, Father God. Release your loving kindness, Lord. Your Spirit, of God, the Spirit of love, flow, Father God, sa buhay ng iyong mga anak. The Spirit of forgiveness, O Lord God. Reconciliation, Panginoon. Restoration, Lord, in the name of Jesus. Hayaan mo, Ama, yung kapangyarihan mo dadaloy sa iyong mga anak. At sino man, Lord, ang mayroong kahilingan sa oras na ito, Panginoon, upang Lord, magkaroon ng lakas ng loob para batiin ang kumakalaban sa kanya, ang kaaway niya, Panginoon, O Diyos, O God, Lord, hayaan mo na magkaroon sila, Lord, O God, ng lakas ng loob, Panginoon, na mabati nila at mapatawad po nila po, Panginoong Hesus. Salamat po, Ama. Alam ko na sino man, Panginoon, O God, na mayroong mga sakit, karamdaman, Lord, I pray in Jesus' name, continue to touch their body, Lord God, at ang kompletong kagalingan ay maranasan nila. Nagdideklara ko, O Diyos, sa oras nito, Lord, O God, ang supernatural blessing, strength, favor, O God, long life, and satisfied life, even healing and deliverance, Lord, even salvation, O God, to their family in the name of Jesus. Lord, maraming salamat. Silyuhan mo na yung kapangyarihan ng mga salita mo, narinig ng iyong mga anak, even, Lord, O God, ang declaration ko, Panginoon, O Diyos, sa bawat isa sa kanila, Panginoong Hesus. Salamat po, Ama. Lahat ng papuri, lahat ng pasalamat, lahat ng karangalan, O Diyos, ay tunay na ibinabalik po namin. Dalangin po namin ito, O Diyos, silyuhan mo ng kapangyarihan mo.
lahat ng papuri, lahat ng pasalamat. In Jesus' name this we pray. Amen and amen. Hallelujah. Walang pangambang sa'yo ay susunod, hindi susuko at